Kayo mga nagpo-post na naglilinis ng aircon, nagpa-promise pa ng schedule kung kailan linisin. Nagbabayad naman ako, may pasobra pang alagi. Single mo 500, binabayaran kita 600. Tapos hindi ka sisipot sa sinasabi mong schedule. Yung isa naman nagpa-promise na anong araw pupunta, hindi rin. Ang galing. Ito lang ang nalulubhan ng nalipot. Dali lang kasi para sa buhangin din.
Linis o nasira? Ito kasi ang nauna. Lamig ba? Ito talaga. Ha? Lamig? Naman yan dito sa ano. Lamig naman ah. May pansahod dito. Diyan na, sa labas. Lamig na.
Lamig na. Sa mga isarado mo ito yun. Ha? Ay, sarado. Bakit? Ay! Ano masabi mo, Dong? Dong? Dong, ano masabi mo? sa first time maglinis. First time maglinis ng aircon. Mahirap kasi nangangapa, syempre, unang linis mo ng aircon. Kayo mga nagpo-post na naglilinis ng aircon, nagpa-promise pa ng schedule kung kailan linisin. Nagbabayad naman ako, may pasobra pang alagi. Single mo, 500, binabayaran kita 600. Tapos, hindi ka sisipot sa sinasabi mong schedule. Yung isa naman, nagpa-promise na anong araw pupunta, hindi rin. Pero salamat na rin, ito, natuto na ako maglinis ng aircon. Diba? Matipid pa. Tipid pa. Diba? So, anong gagawin doon sa natipid? Inom na Red Horse. Shot na yan.